Sino si Mariano Llanera? Si Mariano Llanera ay isang general na nakipaglaban sa mga lalawigan ng Bulacan, Tarlac, Pampanga at Nueva Ecija. Isa rin siya sa tatlong ama ng sigaw ng Nueva Ecija, kasama sina Pantaleon Valmonte at Manuel Tinio. Si Mariano Llanera ay isinilang sa Cabiao Nueva Ecija noong ikasyam ng Nobyembre taong 1855 ng mag-asawang Juana Nunez at Enrique Llanera. Nakapag-aral si Llanera sa kolehiyo de San Juan de Letran ngunit walang natapos, gayon paman, siya ay naging kabesa de barangay at kalaunan ay naglingkod bilang kapitan munisipal ng dalawang termino sa bayan ng Cabiao. Nagpakasal siya sa kanyang unang asawa na si Salome Sia Poco noong 1877. Dahil isang mason, inakusahan siyang subersibo ng kura kung Espanyol at sinamsam ang kanyang ari-arian. Nang makarating ang balita tungkol sa revolusyon sa Nueva Ecija at Bulacan, ang mga kalalakihan ay kaagad na tinipo noong ika ng Setyembre taong 1886, kabilang sa mga namuno ay sina Mariano at ang kanyang anak na si Eduardo, Mamerto Natividad, Alipio Texon at Manuel Tino. Ginamit ni Lianera ang kanyang sariling watawat, Isang mapurol na itim na watawat na may puting letrang K sa kaliwa at puting bungo na may X na buto sa kanan, ito ay binansagan ni Andres Bonifacio na bungo ni Lianera. Si Lianera ay nagtipo ng halos tatlong libo na mga kalalakihan kasama si na Manuel Tino at ang kanyang mga tauhan, nakadalasang armado ng mga bolo at mga sibat na kawayan, iilan lamang ang may mga baril, sa tatlong libo na nagboluntaryo, limandaan na determinadong kalalakihan ang napili para sa pag-atake. Bago ang pagsalakay, sa pangunguna ng isang bandang pangmarcha ng Kabyaw na nagngangalang Banda Makabayan de Kabyaw, Nagsama-sama ang mga revolusyonaryo mula sa Cabiao at Gapan City sa Sitio Pulo na may limang kilometro ang layo mula sa San Isidro, Nueva Ecija noong ikalawa ng Setyembre taong 1896. Sa kabila ng pagkakaroon lamang ng isandaang replay, ang mga revolusyonaryo ay galit na galit na lusubin ang mga Kastila sa Casa Tribunal, ang Arsenal, at iba pang mga gusali ng pamahalaan. Matapos ang tatlong araw na labanan ay napatay nila ang kapitan ng mga gwardya sibil na si Kapitan Joaquin Machoro at napaalis ang mga natirang sundalong Kastila palayo ng San Isidro. Mabilis na nakapaghanda ang mga Kastila ng dalawandaang armadong Kastila at mersenaryo ng sumunod na araw, at sinalakay ang kumpiyansa dong mga revolusyonaryo, at napaalis sila mula sa sentro ng pamahalaan. Sa sumunod na araw, mas maraming puwersa ng Espanya ang dumating, napilitan ang mga revolusyonaryo na umatras, sa kanilang pag-atras ay nasa anim na po sa panig ni Nalianera ang nasawi, kabilang si Pantalyon Valmonte. Nagkaroon ng matinding pagtugis sa mga rebelde, napilitang tumakas ang mga taga patungong Pampanga, at ang mga mula sa Gapan ay tumungo sa San Miguel Bulacan. Noong ika ng Desyembre taong 1886, Nagtagumpay siya sa mga labanan sa Baling Kupang at Sibol sa San Miguel Bulacan. Ang mga rebelde naman mula sa San Isidro ay tumawid ng ilog upang magtago sa HN Nueva Ecija. Ang mga kamag-anak ng mga rebelde ay pinalayas sa kanilang mga tahanan, ang walang humpay na pagtugis ng mga Kastila sa mga rebelde ay napilitang magwatak-watak ang mga rebolusyonaryo at magtago hanggang Enero taong pito. Para lamang mapasuko siya, hinuli ng mga Espanyol ang kanyang mga kababayan, winasak ang kanyang tahanan, at ipiniit ang kanyang buntis na asawa. Matapos mamatay si Bonifacio noong ikasampunang Mayo taong 1877, si Llanera ay itinalaga bilang Lieutenant General sa Asemblea na ginanap sa Puray Montalban na ginawa ng Department Government of Central Luzon, Nagsilbi sa kanya si Namamerto Natividad at Isidoro Torres. Isa rin siya sa mga lumagda ng kasunduan sa Biak na bato noong ikalabin ng Desyembre taong 1897. Isa rin siya sa nakasama ni Aguinaldo na ipinatapon sa Hong Kong noong ikadalawamputatlo ng Desyembre taong 1897 alinsunod sa kasunduan sa Biak na bato. Pagbalik ni Lianera sa Pilipinas, inatasan siya na ayusin ang pamahalaang panlalawigan at munisipalidad sa Nueva Ecija. Noong ikadalawampu ng Hunyo taong 1888, siya ang namuno sa first zone ng Nueva Ecija na binubuo ng mga bayan ng San Isidro, Cabiao, San Antonio, Haen, Gapan, at Peñaranda. Nang sumiklab ang digmaang Pilipino-Amerikano, Si Lianera na komandante superior ng unang batalyon sa Nueva Ecija ay dinestino sa 4th Zone ng Maynila ni General Antonio Luna. Noong ikadalawamput tatlo ng Pebrero taong isang libo walundaan at naput si Lianera at ang kanyang puwersa ay kasama ang puwersa ni General Antonio Luna na sumabak sa isang kontra-atake sa Kaluokan upang maiwasan ang pagsalakay ng mga Amerikano patungong Hilaga, ang kontra-atake ay bahagyang nagtagumpay lamang dahil ang batalyon ng kawit ay tumangging tumulong. Noong ikalabindalawa ng Mayo taong walundaan at ipinagkatiwala sa kanya ni Aguinaldo ang pagtatanggol sa mga bayan ng San Isidro, Gapan, at Cabiao. Katulad ni Rizal, si Lianera ay ikinulong, habang nakakulong, isinulat niya ang, sa inang bayang Pilipinas, na nagpapakita ng pagmamahal niya sa bansa. Si Lianera ay nahuli ng mga Amerikano at ipinatapon sa Guam noong ikalabing anim ng Enero taong isang libo at isa, kasama si Artemio Ricarte at tatlumpu pang mga opisyal ng militar ng revolusyon, nakabalik lamang siya sa Pilipinas noong ikadalawamput anim ng Setyembre taong isang libo at dalawa. Noong 1919, pinakasalan niya ang kanyang ikalawang asawa na si Feliza Balahandia. Namatay siya sa kanyang bayang kinalakihan sa Nueva Ecija noong ikalabin ng Setyembre taong isang libo apat dalawa sa edad na walumput pito. Noong 1898, ipinangalan sa kanya ang isang kalye sa Buak Marinduque bilang parangal sa kanya. Noong 1899, ang Labuyog, isang sityo sa Pozo Rubio sa Pangasinan na tinitirhan ng mga Igorot ay pinalitan ng Lianera. Noong 1955, inaprobahan ang Republic Act 1221, na bumuo ng isang munisipalidad sa Nueva Ecija na ipinangalan sa kanya. Ang General Lianera Memorial Lodge No. 168, na itinatag noong 1963 sa Gapan City, ay ipinangalan bilang parangal sa kanya. Ang General Llanera Memorial Lodge No. 168, na itinatag noong 1963 sa Gapan City, ay ipinangalan bilang parangal sa kanya. Noong 2007, ang National Historical Institute ay naglagay ng isang marker sa Cabiao Nueva Ecija bilang parangal sa kanya. Kung kayo ay aking tatanungin, Anong masasabi ninyo sa talambuhay na ito? Mag-comment lang. So, ayun lamang ang talambuhay natin ngayong araw. Sana ay may natutunan kayo. Huwag na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe para maging updated sa mga panibagong video. Maraming salamat po.